Mga guys, welcome sa akin channel. Ngayon, i-demo natin ang smart key, kung paano natin i-disable at i-activate yung beeping sound pag pinipindot natin ignition ng Honda Click. Tara na. Yung mga guys, turuan ko kayo kung paano alisin at ibalik yung beeping sound ng Honda Click. Yan, walang sound. Ito lang yan mga guys. Una, i-off mo siya, nalagyan mo siya off button, off pag nakalagay sa salon. Tapos pindutin mo itong key sign ito na bilis, isa dito, dito. Kung nakita nyo on off na yung ilaw, ibig sabihin okay na siya. Sige, try natin. Meron na siyang tunog mga guys. Ganun din guys pag ibabalik nyo sa silent. Siyempre lalagay nyo muna siya sa pula, then pindutin nyo itong key sign, then yung answer back, then turn on, turn green, wala na siyang sound. Guys, sana nakatulong sa inyo yung tutorial ko sa smart key. Palike na lang at subscribe ng channel ko. So ayun mga guys, sana nakatulong sa inyo yung demo ko kung paano maalis yung beeping sound, beeping. Until next time, bye bye.